Hello mga kaboards! Welcome back to our channel. Shout out lang namo ng among mga kaboards nga ga-like sa mga videos sa permi ga support. Halong ika mo permi. For today mga kaboards, makaon kita sang Mukbang. mukbang. Mayara kita di nga sinugbang nga isda, pinirito nga talong, kag sinugbang nga baboy, kag okra. Kag may kamatis man kita di kag kuan itlog nga pula. Tapos may kita nga garlic kangkong kag stem nga. Taong sibuyas. Mga kaboards, maumpisa na kita sang kaon mga kaboards ang atong nga mukbang. So, ang atong gamiton mga kaboards ang pinamot ng mga kaboards. So, nalipatan na bakas ng plastic glove. So, nangugas mo kami mga kaboards sa mga duwa beses. So, tinlo naman ang mga kamot boards. So, mga kaboards, dali na makala kita mga kaboards. Kaboards, nakakata fish. Hello, darkness, my old friend. Yan na. Sasawa na ba? Yes. Ano tanong ka? Ay mga kaboards, pinirito nga talong. Kaboards, makaagat ang mga kaboards. Nahimat ang mga kaboards. Bago nyo nakuha. Kaboards, gulay. Mga kaboards. Talong mga kaboards. Talong. Takbuhan lang pala. Tuwan lang naman, takbuhan lang. Hindi mo lutahan itong pala. Wala. Okra. Tuwan lang. Ano na? Tuwan lang. Tuwan siya. Mga kaboards. Okra, mga kaboards. Gulay na naman. Ito ka storage mo? Ha? Ito ka storage mo? Oo eh. Ano? Ito. Tawag lang mga kaboards ng kamatis. Mga kaboards. Mga kaboards, kamatis mga kaboards. Mga kaboards. Kaas na mga kaboards. Kaya ba kuha? Mga boards, stem niya. Dahon sibuyas. Ito mo po ito mo? Mga boards ay ang ating nga Mr. M ano? Itlog ang maalat. Correct. Salted egg. English. Correct. Hindi mo nilabas ng kanon ng mukha ano? Yung mga boards. Kaboards. Oh. Ang favorite ni Mr. M.
Wow! Hindi. Yeah. Abi mo yung Ma. Cantik lang mo. Ito ang mga boards. Mga board, left, right, left, right. Yan ang brown bus. Majaging. Mga boards, malyag kita boss, mga boards. Kaya dami mga boards. Mabawal sa mga ka-boards. Mantas ang kababo mga ka-boards. Boards. Kaya kung espiritu sa harbahan. Hindi namin. Ano mo siya ginbaan? Yung dala sa vlog. Wala. Naka-board. Kaon ta. Subayang kita mga kabog. Yung ano? Tamis. Tama lang. Mga boards. Ato nga. Tangkong. Garlic kang po mga boards. Tuwan nga yung tangkong nyo. Pamalaga. Kaaba mga boards. Ano yung lasa? Ano? Kangit eh. Makaboard ka nga si Mr. M. Makaboard. Ayaw pa makaboard. お前はもう死んでいる。何？ Huwag mo niluwa ang mga ka-boards. Nakagat sa mga ka-boards ka ang talong. Makaboard. Kaang galing talong mga ka-boards. Pwede nakaangat sa katumbal mga ka-boards. Pwede nakaangat sa talong. Baliskad. Ang mantika. Kuha bakit ba niya mo? Nakita niya yung doorbell mo. Yung crackers. Ayaw sa niya. Mahirap pumakas sa mga kwan. Pakwala yan. Makaboard ang aton nga. Flowerette.
boss, puto mo ito na kanon. So mga boards, ang amo nga tinago ni Mr. M mga boards. Surprise! Ang amo niya. Dessert. Dessert, mga boards. You know. Mga boards ha. Ubos na ang kanon, mga boards ha. Dapat ubusin ng kanon. Bisa hindi na mga boards ang atong yung mga sudan, mga boards. So mga kaboards, ang atong next mga kaboards ay So mga boards, lalo pagkita mga boards ang aming sawisawan mga boards. with Oh pamyuki. mga boards! Naula siya. Ito mga kaboards, ang aton nga kabayas nila. Thank you Lord. Mga kaboards, kanon tapat yung liso. Mga kaboards, hindi kita natin pagkuyangan ang Ang ating mga boards. At ako naman kay Mr. M mga boards. Ibang na lang na siya. Mga boards, nakaano makita baka ko na magkuyang mga kaboards, kanon ko na pati liso. Oh, mga boards, kanon ni Mr. M ang liso mga boards, ha? Ang liso lang kasaging. Sige mga boards, kaano mga boards ang liso mga boards. Mga boards, kamuto na naman mga boards, kaya wala kita sa Sawa-sawa. sausawan mga boards. Mga boards, pwede na to siya isawsaw. Joke lang mga boards. Oh. Yan mga boards. Lain naman. Silk ka ba? Daw ka, o kang silk ka? Matamis pag yung mga boards ang kapayas, kung upo nyo ang imong nga loved one. Magkaon mga boards. Love kami. Love to kami. Wala kami mga kalablay, mga kaboards. Naghanap lang. Salamat sa mga board at sponsor. Wala may sponsor mga kaboards, pero base lang mga kaboards. Boards, thank you gid mga kaboards sa pagkuhan na tapos sinamon ng hamon nga mukbang mga kaboards. Thank you gid sa pagtan-aw. May pero naubos mo naman kanon mga kaboards ha. Enjoy ko lang naman nga kamot. So mga kaboards, thank you gid sa pagtan-aw mga kaboards. Don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell. So ikaw ano mo shout out? Ikaw na may shout out ka. So mga kaboards, i-shout out po mga kaboards ang atong mga kaboards sa Tomorrow Cafe. Hello sa inyo tanan. Hello. So thank you for pagtan-aw mga kaboards. See you again mga kaboards. Bye.